Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Pa-interview. Pa-interview. Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa!
This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan.
Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At Kami ulo lang sa ang gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Opia Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya? Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluhan is already 8:59 PM na po mga kabisyo. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ngayong gabi na to mga kabisyo, samahan niyo po ko sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. At syempre ang ating programang Top Secret. Magsasama-sama po tayo simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. At syempre sa ating mapapakinggang kwento sa ating programang Secret Files, ano na naman po kayang aral ang ating pwedeng matutunan at kwentong kukurot sa ating puso. Mga kabisyo, bago po tayo tumungo sa ating programa, nais ko muna pong banggitin at mag-recap lang po sa mga nanalo po sa Love Knows No Boundaries ngayong araw na ito. February 12, 2026, Thursday po. Congratulations po sa mga nanalo sa programa po ng Dear Love, Tambalan at kay Kim Chino po mga kabisyo. Congratulations po syempre sa nanalo na Green GSM driver, Tok driver at InDrive driver na si Mark Alburo, John Michael Rosares at syempre kay Raymond Valles. Ayan po, may mga plate number po na NIC 3637, RQB 631, NHB 7885. Congratulations po, nanalo kayo ng 1,500 pesos. Sandog po yan ng Love Knows No Boundaries at syempre ng ACS Pride Detergent. Syempre, hindi lang gusto ng Pride Detergent na maputi po ang mga damit ninyo, kundi syempre magkaroon din po kayo ng blessing at magkaroon din po kayo ng boundary sa oras na
kailangan nyo po. So, paano po ba sumali mga kabisyo? Punta lang po kayo sa MBC Building, tabi lang po to ng Aliw Theater at syempre ng Star City. Hanapin nyo lang po yung Poging Security Guard namin /PSG. Ayan, di ba? Poging Security Guard. Pag nakita nyo na po sila mga kabisyo, tanungin nyo po sila, saan po ba yung registration form at gusto nyo pong magpalista sa Love Knows No Boundaries. Ayan po. Tapos po, antay lang po kayo ng mga tawag namin at announcement namin dito through on air dahil lahat naman po, 'di ba, nabibigay ng pagkakataon para matawag. Basta manalangin ka lang at malakas ka lang kay Lord. At mga kabisyo, siyempre, kung hindi ka pa nananalo, paano ka mananalo? Hindi ka nagpaparegister. Diba? Magpa-register ka kabisyo para manalo ka. At siyempre, sa mga hindi pa pinapalad manalo, antay lang po kayo mga kabisyo. Mali mo, may isang gabi o isang araw, ikaw na po ang mananalo. Mga kabisyo, oras na muna natin. 9:02 at handog ko muna ng awitin sa inyo ngayong gabi na to. Awitin ni Rick. Don't know. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy.
Hali-hali, hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan, 9:23 PM na po mga kabisyo. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman po ang ating pagsasamahan upang mapakinggan ang kwento ng letter sender natin ngayong gabi na to. Isang kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na pwedeng kumurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan na po natin ang kwento ng ating letter sender sa ating programang Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, lagi po kong nakatutok sa inyo, pero sa pagkakataon na po na ito, ako naman na magbabahagi ng aking kwento. Sinubukan ko po kasing magsulat at ipadala sa inyo upang mailabas po ang aking nararamdaman. Madalas po kasing nakaka-relate ako sa mga kwentong binabasa ninyo. Halos araw-araw, DJ Titan Jello at Rakitera, nakatutok po ako sa programa ninyo. Kaya sa pagkakataon na ito, kwento ko naman po ang mapapakinggan ng karamihan na nakatutok sa inyo.
Tago nyo na lang po ko sa pangalang Bea. 29 years old at nakatira sa Quezon City. DJ Titangelo at DJ Raketera, kakahiwalay ko pa lang po sa aking long-term relationship na umabot ng 7 years. Hanggang ngayon po, masakit pa rin sa akin ang naging desisyon namin sa isa't isa. Sa totoo lang po, DJ Titangelo at DJ Raketera, mahal na mahal ko po ang aking boyfriend. At itago na lang po natin siya sa pangalang Andrew. Dahil nag-umpisa po ang aming relasyon bilang mag-BFF o mag-best friend. Kaya alam ko na kilalang kilala niya po ako, lalo na po ang aking pagkatao. At ganun din po ako sa kanya. Dahil nga po sa malalim naming pagkakaibigan. DJ Titangelo at DJ Raketera, wala kaming pinag-awayan ng aking mahal na boyfriend. Mabait, marespeto, at mapagmahal sa pamilya ang boyfriend ko. Hindi mapabarkada, bahay, trabaho, simbahan lang. Yan lang po ang kanyang pinupuntahan. At nakakalabas lang siya o gumigimik kapag magkasama kami. Bonding na rin po kasi namin yun, DJ Titangelo. Yung gumimik na magkasama. Pero one time, nung gumimik kaming dalawa at naglasing-lasingan ako, may naging tanong ako sa kanya na hindi ko nagustuhan ang kanyang sagot. Ang sabi ko sa kanya, DJ Titangelo at DJ Raketera, paano kung magpakasal na tayo this year? Dahil saktong 7th year anniversary na rin naman namin. Tinanong ko siya kung handa na ba siya. Kasi naaalala ko noon, DJ Titangelo at DJ Raketera, sinabi niya sa akin nung ika-6 na taon namin na anibersaryo, kapag umabot daw kami ng ika-7th year namin, pwede na daw kami magpakasal. Kaya pinanghawakan ko po yun. Pero alam nyo mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Raketera, ang tanging sagot sa akin ni Andrew, babe, naiinip ka na ba? Alam mo naman na hindi ko pa kayang iwanan si mama. Hindi pa tapos ang obligasyon ko sa kanya at saka hindi pa sumasagi sa isip ko yung kasal na yan sa ngayon. Alam mo babe, kasal lang naman yan eh. Alam mo, ang paniniwala ko basta alam natin sa isa't isa na mahal mo ako, mahal mo din ako, mahal kita, wala na tayong dapat problemahin pa. Di ka ba masaya yun? Di kita niloloko. Ikaw lang ang mahal ko. DJ Titangelo at DJ Raketera, hindi ko po nagustuhan ang sagot sa akin ni Andrew. Sa tagal-tagal po namin na magkasama, ganun po pala ang plano niya sa akin. Parang hindi niya po naisip yung future namin. Ang masakit pa po doon, pinangakuan niya ako na sa darating na 7th year anniversary namin, pwede na daw po kami magpakasal, pero bakit ganun po? Ang sagot niya sa aking tanong. Paano po kami magpapakasal kung hanggang ngayon nanay pa rin po niya ang iniisip niya? Hindi ko naman po siya hinahadlangan na mahalin o tanggalin ang kanyang obligasyon sa kanyang nanay. Sa akin lang po sana,
maramdaman ko na may plano po sa aking ito si Andrew. Dahil bilang babae at pa-30 na rin po, gusto ko naman po na magplano para sa future ko. Kasama po doon ang lalaking mamahalin ko hanggang dulo. Mga kabisyo, oy! Ay, smile ka na naman. Nakatitig ka na naman. Yan ang hirap sa atin eh. Napopogian ka sa katulad ko, pero hindi mo iniisip kung maaasahan mo ko. Huwag ganon, kabisyo. Dapat kung maghahanap ka ng lalaki, hindi lang dapat sa panlabas na anyo, kundi yung panloob niya rin ay maganda. Tulad nitong letter sender natin ngayon, kabisyo. Okay naman sila. Pero yung tumatagal yung relasyon nila, doon na nila nakikilala yung isa't isa. Kaya ang advice ko lang sa'yo, kabisyo, dapat hanapin mong tao yung maaasahan. Hindi lang puro pogi, hindi lang magaling sa salita, kundi maaasahan. Katulad yan syempre ng Astron! Alagang Astron, alagang maaasahan ka. Available na po sa retailers nationwide ang Astron appliances, mga kabisyo. Kaya takbo na po kayo sa mga pinakamalapit po na retailer ng Astron. At hindi lang yan, mga kabisyo, kung busy ka, marami kang ginagawa, at wala ka talagang time na pumunta sa mga store ng mga retailer ng Astron, don't worry, kabisyo, dahil available na rin po siya sa TikTok, Lazada at Shopee. I-search mo lang po ang Astron PH. Ayan po So kabisyo, ano pang hinihintay mo? Kung gusto mo maalagaan ng tama at talaga namang alagang maaasahan, alagang Astron ang hanapin mo. Basic yan, kabisyo. Alagang Astron! Alagang Coco! Alagang Astron! Alagang maaasahan mo.
Lazy, shoutout sa'yo. Tonet, hello po. Romel, good evening. Hello rin kay Alexander Ado Hidalgo. And Mary Joy. Magandang gabi po, DJ Titan Jello, watching from Ildefonso. Hello po sa inyo. Tonet, good evening. Hi, Tin Rivera, Romel. Yan. Good evening sa inyo. Rishalyn Lobre. Ang vision, dami namin lobo ngayon dito. Dahil nga bukas po ay gaganapin po, 'di ba? Friday po, syempre sama-sama po ng Friday ang ating anniversary. Yan, anniversary po ng Love Radio or 90.7 Love Radio. Maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta nyo po sa 5 dekada mahigit. Grabe, 51 years na po ang Love Radio. Hindi po tatagal ng ganito to kung hindi po dahil sa inyo. Kahit ano pong galing namin dito at galing ng mga ng mga announcer dito, kung hindi rin po kayo sumusuporta, hindi nyo rin po minamahal ng pabalik yung mga ginagawa namin, hindi po tatagal ng ganito po katagal yung Love Radio. Kaya maraming salamat po sa inyo, sa lahat ng mga kabisyo natin. Don't worry mga kabisyo, dahil sa mismong 51 anniversary natin on Saturday, mga kabisyo, munting handog lang po kami sa inyo na mapapakinggan nyo po exclusive lamang, syempre sa radio mga kabisyo, for the meantime, diba? So mga kabisyo, naway magustuhan at maging masaya po kayo sa munting awitin na handog po ng 90.7 Love Radio sa inyo on Saturday. Madaling araw po yan mga kabisyo, mapapakinggan I think 12 o'clock
Yes, 12 o'clock. Saktong 12 o'clock. Top of the hour, mga kabisyo. Mapapakinggan nyo po ang pinakabago. Mainit-init pa at napaka fresh at naawitin ng 90.7 Love Radio. Hindi po namin magagawa yon or hindi po namin maiisip yon kung hindi po dahil sa pagmamahal at tulong din po ninyo na araw-araw nyo po kaming sinasamahan. Araw-araw nyo po kaming dinadamayan dito, mga kabisyo. Kaya po on February 14, sakto pong araw ng mga puso habang nagmamaneho kayo, habang bumabiyahe kayo, mga kabisyo, mapapakinggan nyo po ang pinaka-espesyal na handog namin sa inyo na Love Radio Jingle ngayong 2026. Makabago, talaga namang sabay sa uso na tugtugin. Maraming salamat po sa inyo, mga kabisyo. Ma'am Tonet, maraming salamat po sa Walang Patayan na radyo. Alam nyo po ba, meron tayo ditong isang avid listener at kailan ko lang po nakilala na kapitan po siya dito sa May Pasay. Yes, kapitan po siya. Parang ilang taon din po siya nanungkulan bilang kapitan po ng isang barangay sa Pasay. Tapos kabisyo, ang buong bahay niya po ay nakapihit lang po sa 90.7 Love Radio. Hanggang gabi po. At nakakatuwa lang din po, kabisyo, dahil tuwing gabi daw po pala, pampatulog niya po yung ating secret files. Tapos kapag nabitin pa po siya, kabisyo, pampatulog niya rin po daw yung top secret. Grabe. Lord, maraming salamat dahil may mga ganun pala, no, na mga nakatutok sa atin ng mga tao. Nakakatuwa lang din. 'Di ba? So, yun mga kabisyo, salamat po sa inyo at happy 51st anniversary sa atin. Advance ko na po kayong binabati. 'Di ba? Dahil nakikita nyo na rin naman po yung mga lobo dito sa kapaligid ko. Pero ang official po niyan bukas po at Saturday, mga kabisyo. Ayan po. So, maraming salamat. Palakpakan natin ang bawat isa. Hindi po mabubuo ang anibersaryo ng Love Radio kung hindi po dahil sa inyo, sa mga technical team, sa digital team, sa mga staff, sa mga lahat po nakasama namin dito sa Kalakadyot, 'di ba? Sa aming mga driver, sa aming PA, lahat po 'yan. Sa utility namin, hello po sa inyo. Maraming salamat sa mga gwardiya namin diyan, 'di ba? At syempre ang mga kapatid din namin sa industriya na istasyon, 'di ba? Maraming salamat po sa inyo, 'di ba? Gawin nating healthy competition or gawin nating maganda ang ating industriya na to. The more na mas lalo nating ginagalingan pare-parehas, the more na nabubuhay at nananatili ang ating industriya na radyo. Maraming salamat, mga kabisyo. Ay, Nay, thank you. Diba? Ganun lang yun. Diba, pampa-good vibes lang. Diba? Pampa-good vibes lang lagi. Pampa-good vibes. Lagi lang tayo maging masaya. Maging grateful at thankful. Diba? Alexander, thank you. Yan. Ang pula po sobra ng studio ngayon. Napakaganda, napakakulay. Hanggang sa labas po. Napakaganda at napakakulay. Kulay pula. Nakakatuwa po. Happy Hearts Day, mga kabisyo. DJ Raketera, muli na po yan magbabalik. Malapit na on March. Makakasama na po natin yan ng aking Lodi Cakes na si Raketera. Eleanor Tejada Malikay, good evening po. Hello po, pa-shoutout po please kay Sam and Sofia from Muntinlupa. Hello po sa inyo.
Judy, happy anniversary Love Radio. Yes po. Maraming salamat po. Naku, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Hindi ko naman po siya hinahadlangan, mahalin o tanggalhin ang kanyang obligasyon sa kanyang nanay. Sa akin lang po sana maramdaman ko na may plano po sa akin itong si Andrew. Dahil bilang babae at patrenta na rin po, gusto ko naman po magplano para sa future. At sa pagbuo ko ng plano na yon, kasama ko po ang lalaking mamahalin ako hanggang dulo. Pero mukhang hindi ko po nakikita yon kay Andrew. Sa 7 taon po namin, hindi niya po kayang
Sagutin ang lagi kong tanong sa kanya na kung ano ang plano niya. Mahirap po palang magmahal ng taong nandyan para sa'yo pero wala namang plano. DJ Titangelo at Raketera. Mismong anniversary po namin ni Andrew. Doon ko pong naisip na makipaghiwalay na sa kanya. Sa mismong araw po ng aming anibersaryo habang kumakain, may sinabi po ko kay Andrew. At ang sabi ko, DJ Titangelo at Raketera, babe, happy 7th anniversary sa atin. Ang tagal na natin sobra. Ang tagal na natin na magkasama, nag-uunawaan, nagmamahalan. Pero babe, kahit pala gaano kahaba ang iyong pasensya at kalawak ang iyong pangunawa, mauubos din pala. Mauubos din pala dahil hindi ka kayang intindihin ng partner mo. Sa pagkakataon na gusto mo na magkaroon kayong plano sa future. Tanging sagot niya sa akin, DJ Titangelo at DJ Raketera, ay yung kataganyang, babe, hindi kita maintindihan. Bakit mo nasasabi ngayon yan sa akin? Sa mismong ika-7 taon natin? Pwede bang ipaliwanag ba sa akin, babe, kung ano bang gusto mong puntuhin? Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Raketera, sa pagkakataon po na yon, hindi ko na napigilang bitawan ng salitang, babe, ayoko na. Maghiwalay na tayo. Tigil na natin to. Alam mo, babe, mahal na mahal kita. Pero, ayoko naman na tumanda ako. O nasa isang relasyon ako na walang plano sa akin yung taong minamahal ko. Ayoko naman na parang ako lang ang namimilit. Napakasalan ako. Magbuo na ng plano sa future. Babe, alam mo naman na hindi kita hinahadlangan ng obligasyon mo sa pamilya mo, sa nanay mo. Pero sana naman magplano ka rin para sa ating dalawa. Pero sa 7 taon na yun na, babe, hindi ko naramdaman o hindi ko narinig mismo sa inyong mga labi na sinabi mo na gusto mong magplano para sa atin. Huli kang nagsabi, hindi pa totoo. Hindi mo tinotoo. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Raketera, sa pagkakataon na yon, hindi po nakapagsalita si Andrew.
Sa pagkakataon po na yun na po ang huli naming pagsasama. Pagkatapos po namin kumain at mag-date sa mismong araw ng aming anibersaryo, hinatid niya po ako sa bahay namin at umuwi na po siya. Wala po siyang mga sinabi sa akin nung panahon na magkasama po kami na nasa sasakyan. Pero yung pagdating niya po sa bahay nila, sinabi niya rin po sa akin na kung yun daw po ang ikaliligaya ko, rerespetuhin niya daw po, mga kabisyo. Dahil hindi niya daw po kayang iwanan ang kanyang nanay. Mahal na mahal niya daw ang kanyang nanay. At hanggat hindi pa daw po tapos ang obligasyon niya para sa kanyang nanay, hindi muna daw po siya magbubuo ng plano para sa amin. Doon po sa mensahe niya na yon, mga kabisyo, tinanggap ko na po. Na talagang mahirap ipilit sa taong walang plano para sa'yo. Ang hirap po kasi magtanong sa sarili na hanggang kailan ba ako maghihintay? Hanggang kailan ako maghihintay sa taong wala naman palang plano para sa akin? Hindi naman po kasi pabata ang aking edad. At matagal na rin po kasi ang aming relasyon. Higit sa lahat, maayos at maganda na rin naman po ang aming buhay at trabaho. Pero bakit lagi niyang dahilan sa akin? Ay meron siyang obligasyon. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang dami pong naglalaro sa isipan ko ngayon. Talaga bang mamas boy lang itong si Andrew? O baka hindi niya talaga ako tunay na mahal? At iniintay niya lang ako na sumuko sa aming relasyon. Totoo ba na kapag 7 taon talaga, ay doon kayo susubukin at doon daw tuluyan ng naghihiwalay ang pinaghirapan ninyong relasyon? Mga kabisyo, tulungan niyo po ako. At nais ko pong marinig sa inyo kung ano po ba ang inyong mga komento. Nanghihingi po ako sa inyo ng advice, lalo na rin po kay DJ Titangelo at Rakitera. Muli mga kabisyo, ako po ito si Bea. At ito po ang aking Secret File.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke.
Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang
gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip!
Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers. Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Naku, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 10:25 p.m. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender ngayon na si Bea. Si Bea na meron pong boyfriend na si Andrew. Mga kabisyo, sabi po ni Bea sa kanyang kwento, mahirap daw po na nasa isang relasyon ka. Pero yung taong minamahal mo ay wala namang plano. Kabisyo, bago po natin basahin ang mga komento ng ating mga tagapakinig, nais ko muna pong batiin ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to sa may South Caloocan at North Caloocan. Grabe, maraming salamat po sa inyo, sa mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. At syempre, hello rin po sa mga taga Malabon. Maraming salamat po sa inyo mga kabisyo. At sa mga taga Quezon City po dyan, maraming salamat po mga kabisyo. Hit sa lahat, syempre, shoutout din po ang mga tropang Pasigueño na nasa Rosario, Pasig ngayon na nakatutok daw sa atin. Ang lakas daw po ng radyo nila habang nakikinig sa atin. At sa mga magagandang music na piniplay po natin. Shoutout din po sa mga taga Mandaluyong Hulo na nakatutok po sa istorya natin ngayon kay Bea at Andrew. Shoutout din po sa mga taga South Sembo at Comembo na nakatutok sa atin. Maraming salamat mga kabisyo. At higit sa lahat po daw ng mga taga Laguna, Santa Rosa, San Pedro at siyempre sa mga taga Cavite, 13 at Silang
at Dasma na nakatutok sa atin. Maraming salamat. And also, big shoutout kay Chairman Carl Ramayan, Vice Nels Peñafel at Yorme Rojun Gabatino. Ang mga matitikas daw na leaders ng Bulacan Overdrive. Maraming salamat. Basahin na muna natin mga kabisyo ngayong gabi na to ang mga komento ng ating tagapakinig. Sabi po dito ni Sir Jubes, Bea, sa totoo, di naman natatapos ang obligasyon sa pamilya niya. Kahit mag-asawa na kayo, meron pa rin siyang obligasyon na gagampanan. Sadyang di pa lang talaga handa sa responsibilidad yung boyfriend mo. Kaya para sa akin, Bea, mag-move on ka na lang at mahanap mo rin ang tamang taong para sa'yo. Yan po ang sabi ni Jubes para kay Bea. Sabi naman ni Rosel Darwin, may mga partner daw talaga na hindi magkatugma ang plano nila sa isa't isa. Kaya nagkakaroon daw ng clash between the two of them. At higit daw sa lahat, hindi naman daw yan sa tagal ng relasyon para malaman mo kung kayo hanggang dulo. Minsan nga daw kahit mababa pa sa 7 taon, naghihiwalay din. Dahil magkaiba sila ng plano sa buhay. Sabi naman dito ng isang kabisyo pa natin, para sa kwento ni Bea at Andrew, DJ Titangelo, tingin ko mas mabuting bitawan na lang ito ni Bea. Dahil nakikita ko dito si Andrew ay mama's boy. Hindi naman talaga natatapos ang obligasyon natin sa pamilya natin. Kahit kinasal na tayo, pero meron nga lang tayong limitasyon na. Pero para sa akin, kung mahal niya talaga si Bea, dapat sinabi niya na kung ano yung plano nito. Pero para dun sa sagot niya na napakinggan natin ngayong gabi na to, para saan pa ipaglaban ni Bea ang pagmamahal niya kay Andrew? Kung sa sagot naman nito, walang kasiguraduhan para sa kanilang future. Mga kabisyo, isang nakakalungkot na istorya ang ating napakinggan ngayong gabi na to. Kwento ng isang letter sender natin na gusto lang naman ay magkaroon ng kasiguraduhan sa kanyang buhay, pag-ibig. Tunay nga naman na mahirap talaga sumama sa taong wala namang plano sa'yo. Aanuin mo yung tagal ninyo sa relasyon kung yung kasama mo naman ay walang kaplano-plano sa inyong dalawa. Kadalasan mga kabisyo, ang mga babae ay nanghihingi po yan ng assurance. Assurance na gusto po nila marinig sa ating mga labi at hindi lang marinig kundi gawin din nating mga lalaki. Na magkaroon sila ng assurance na hindi ba talaga sila nagsasayang ng oras o panahon sa taong kasama nila. Kasi aminin man natin o hindi, at the end of the day, lugi po ang mga babae sa mga lalaki. Yes mga kabisyo, tigilan na muna natin yung gender equality na yan.
Dahil tunay at tapat na maraming pwedeng mawala sa babae kung ang kanyang partner ay wala namang kasiguraduhan sa kanya. Unang-una, tumatanda na po itong si Bea. Kapag tumatanda po ang babae, the more na patanda po siya na patanda, nahihirapan na po mag-anak. Hindi man po ganun katanda na si Bea dahil pa 30 pa lang po siya, pero syempre may mga babae po na gusto nila na sa maagang edad o sa mas murang edad nila, magkaroon na po sila ng pamilya. Pero paano mo sasamahan yung taong minamahal mo kung magkaiba nga naman talaga kayo ng plano sa isa't isa? Naniniwala ko mga kabisyo, ang pag-ibig ay kailangan nagbibigayan kayo, nagkakaunawaan, at parehas kayo sa dulo ng goal. Mahirap ipaglaban ang pag-ibig na magkaiba kayo ng pananaw at pang-unawa sa isa't isa. Dahil kung hindi nyo kayang intindihin ang isa't isa sa mga iba't ibang pananaw ninyo at pang-unawa, hindi talaga mag-work ang pag-ibig o relasyon na binubuo ninyo. Nagsasayang lang kayo ng oras at panahon. Sa mga taong umiibig, mapababae o lalaki, kapag pumasok po tayo sa relasyon, wag na wag po nating kakalimutan na iparamdam sa taong mahal natin yung security na hanggang dulo handa mo siyang samahan. Hindi dahil sa napaparamdam mo lang sa kanya, kundi na pag-uusapan yung dalawa kung ano ba mga plano ninyo. Ang pinakamahalaga sa relasyon, mga kabisyo, yung maayos at malinaw na komunikasyon. Mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat po ng mga nakatutok sa ating ngayong gabi na to. At kung meron po kayong mga kwento na gustong ipadala, maaari po kayong magpadala sa ating raketera@gmail.com. At syempre mga kabisyo, sa aking pagbabalik, susunod na po ang ating programang Top Secret. Pwede na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Ngayong gabi na po na ito, ay handa naman akong pakinggan through phone ang inyong mga kwento. Mga kabisyo, muli kami magbabalik dito sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Kaya mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo. Yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay
Calculator. At Ulit ang talaga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito, Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love
Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung pumangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagati. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan?
Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay.
Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
Dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake!
Mari G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang... Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yan. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala na rin. More, wait lang ha. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso-paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
sake! Sa mga video dito sa TikTok, kabisa, ipopost ko na nga po eh. Oh. Saan ba daw? Makikita ba? Alam niyo, bossing, mga kabisyo, sa totoo lang, nagpapa-music muna tayo on radio. Tapos pwede na pala kayo tumawag, 0916-529-5595. Hello, Dila King. Uy, ba't Dila King? Ganun ba yun? Dila King. Tawag na po kayo mga bisyo. Meron ako kasing ipopost eh. Oh. Hello, Kara G. Good evening. Good evening. Good evening. Hello po. Good evening. Hello po. Maaari po bang papatay po ng loudspeaker muna po ninyo? Hello po, good evening. Happy Thursday. Kamusta mo? Yes, advance happy Valentine's po sa ating dalawa. At sa mga kamag-anak natin. Anyway, kamusta muna po kayo ngayong araw na to? Ay, salamat po. Mukhang magbabahagi po yata kayo ng kwento ninyo.
Ano po ba yan? Nakakalungkot po ba yan? O baka mabigla rin ako ngayong gabi na to. SPG po yan. Okay. Sige. Okay po. Okay. Sige po. Bali, nakikinig po ba talaga kayo ng aming programa? Okay po. Magpapakit. Okay po. Ano po bang programa namin? Joke lang. Hindi, joke lang. Hello po sir. Ako po nga po pala si DJ Titan Jello. Nagpapakilala po muna sa inyo. Hello po. Hello po. Opo. Ayan. Sir, bali diretsahan po tayo pag tinanong ko po sa inyo kung ano po yung inyong top secret, diretsahan po tayo. Sabihin niyo po kagad sa akin, ha? Opo. Okay, pwede po kayo gumamit ng ibang pangalan, lokasyon, at edad para po matago po ang identity ninyo, sir. Okay po? Sige po. Okay po, ready na po tayo. Standby lang po tayo and then start na po natin ang programa. Okay po. Wala. Meron, nandito ako, sir. Kalma. Sir, ano lang standby lang po Yes, sir. Okay. Sir, baka pwede pong pahinaan po nung cellphone ninyo dyan. Nag-feedback po tayo. Nakabukas po kasi TikTok nyo yata eh. Ay, okay po. Wait lang. Okay po, maraming salamat. Pinapanood ko po kasi yung sarili ko eh. Opo. Hindi nyo po mapapakita, hindi nyo po makikita yung sarili ninyo. Mukha ko lang din Hindi, po. pinaparinggan ko lang po. Okay. So, after na lang siguro, sir. Kasi naka-ano rin naman to sa YouTube. Sige po, Mapapakinggan papatayin nyo. ko na lang po yung Salamat. Start na po tayo, sir. Standby lang po. Pa-wait na lang. Thank you. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, magandang gabi po. Oras na muna natin, 11:25 PM na po mga kabisyo at nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa, kikilalanin na po natin siya at alamin na po natin kung anong kwento niya ngayong gabi na to. Good evening. Hello, sir. Hello, sir. Good evening. Hello po. Good evening. Mga kabisyo, na wala po sa linya ang ating top secret caller. Testingin muna po natin. So mga kabisyo, kung hanggat nagkaroon lang po ng technical difficulties sa ating caller, tawagan na lang po natin siya ulit. At kung hindi man po siya matawagan, maghahanap na muna po tayo ng iba. Hindi po natin para siya ay pagkaabalahan o ubusan ng oras ngayong gabi na to. Dahil marami po tayong caller na tumatawag at bibigyan po natin ng pagkakataon. So mga kabisyo, oras po natin, 11:26 PM. Maaari na po kayong tumawag sa ating Fiverr line na 0916-529-5595. Handog ko muna pong awitin sa inyo by Adele, Easy on Me. Sa mga caller po natin, siguraduhin nyo pong malakas po yung net ninyo dahil hindi na po ako nag-uulit ng call. Once po na hindi na po nagkatuluyan na maayos na call, pasensyahan na po tayo. It means hindi talaga tayo para sa isa't isa. Yun lang yun, kabisyo. So tawag na po kayo, 0916-529-5595. Ulitin ko lang po, 0916-529-5595.
95. Nandito po yan sa TikTok page po natin. Nakikita nyo po ito. At ito naman po sa ating Blue App. Hello po mga kabisyo. Good evening po sa inyong lahat. Hello, good evening. Hello po, good evening. Ang lakas po ng ano nyo effects ng mic nyo Ay, sorry. Hello po. Ayan, napatawag po kayo sir. Opo. Kamusta po? Mukhang saya-saya nyo ngayong gabi na to Opo, medyo masaya. Okay, nagko-content po ba kayo sir? Mic pa kayo Wait lang, punta lang sa kwarto. Okay. Ayan, okay na po. Sir, familiar po ba kayo sa aming programa? Yes po. Okay, nakatutok po ba kayo sa amin? Opo, sa TikTok. Okay, maraming salamat. May kwento ka po ba ngayong gabi na to? Meron. Okay. Tungkol po saan po ba yung kukwento nyo ngayong gabi na to, sir? Tungkol sa babae. Sige po, sir. So, start na tayo, sir, Sige. Saan ho kayo, sir? Taga Muntinlupa ako, pero nandito ako sa abroad. Pwede, sir, paayos po ako ng mic ninyo. Kung makikisuyo lang po, sir. Baka pwede pong paayos lang po. Patanggal po ako ng kung naka-mic man kayo, mag-phone na lang po kayo, sir. Ayan, okay na? Naka-loudspeaker po ba kayo, sir? Hindi. Hello po? Naka-mute ka, sir. Ayan, okay na, sir. Hello, sir? Hello po, okay na po. Ayan, okay na. Palinaw lang, sir, kasi para maganda po yung ano natin. Yung sige ating... po, Mukhang may sakit kayo, sir. Gusto mo bigyan kita Strepsil, sir? Hindi. Medyo kasi dito malamig Kaya okay. Okay po. So, start na po tayo Sige, Standby po sige po. Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng contractor ng bahay. Pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Mga kabisyo, muli po tayo nagbabalik on air. At napapakinggan rin tayo online, mga kabisyo. Muli, kayo po nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras natin, 11:31 PM. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang top secret caller natin. Kilalanin at alamin po natin ang kanyang kwento ngayong gabi na ito. Good evening. Good evening po, sir. Kamusta? Mabuti po. Mari po bang palakasan ang inyong boses? Mabuti po. Ayan. Maraming salamat po. Matagal na po ba kayo nakatutok sa ating programa? Oo, lagi po akong nakatutok sa inyo. Sa TikTok. Maraming salamat po. Ako nga po pala si DJ Titan Jello. Nagpapakilala po sa inyo. So, sir, handa ka na po ba magkwento ng iyong top secret? Yes po, handa na po. Ilang taon na? 31 po. 31. Taga saan?
Taga Muntinlupa, pero nandito ako sa abroad. Sa Hungary. Hungary. Yes. Hindi ka naman gutom ngayon. Hindi naman. Okay. Mabuting nagkakaintindihan tayo. So, sir, itago natin sa pangalang Junjun. Junjun. Junjun! Diretsahan tanong. Ano ang top secret mo? Una sa lahat, kasi, sir, pamilyadong tao po kasi ako. Yung asawa ko nasa Pinas. Tapos, syempre, nandito ako sa abroad. Syempre, sa tagal ko na nag-a-abroad dito sa Hungary, hindi natin may iwasan na mapol. Sa tropa, parang gano'n. Mm-hmm. Ang ano ko lang kasi, medyo naguguluhan ako eh. Kasi po, naglalaro kasi yung isip ko at puso. Mm-hmm. Oo, nakakausap ko naman yung pamilya ko. Pero pag nandito ako sa Hungary kasi iba yung pakiramdam kapag may parang pong ganito na lang po. Parang nagkaroon ako ng jowa. So, diretsahan Dito sa tayo. Hungary. Nagkaroon ka ng chicks dyan. Oo, ganun. Nagkaroon ako ng babae dito sa Hungary. Until now ba? Kayo pa rin? Kami pa rin. Sir, bago po natin ipagpatuloy yung call natin, pwede po bang pumirme muna kayo sa inyong kinalalagyan? Naghanap ko ng medyo, yung tawag na yung, yan. Okay na dito. Okay na, sir. Okay po. So, sir, sa madaling salita, meron kang kabit ngayon dyan. Yes. Gano'n na po kayo katagal? Bali, 1 year mahigit. 1 year mahigit. Okay. Gano'n na po kayo katagal ng karelasyon mo dito sa Pilipinas at pamilya mo? Matagal, 15 years. Na kayo na asawa mo? 15 years? May mga anak kami. Ilang taon na yung mga anak ninyo? Madami po kasi kaming anak eh. 4. Ilang taon ang pinakapanganay? Pero sir, may jowa ako sa Hungary. Pero may kakul ako sa Pinas na babae din. Mamaya mo na ako talbugan ng ganyan mo. Masyado mo naman ako pinapasiglaban na babaero ka eh. Dinadaig mo ako masyado eh. Teka lang gusto ko lang muna malinawan. Junjun, isang tanong, isang sagot muna tayo. Junjun, gano'n na kayo katagal ng misis mo? 15 years dito sa Pilipinas, tama? Opo. 4 ang anak nyo, no? Oh, yeah. Pinakamatanda ilang taon? 9. 9 years old, pinakabata. Tapos yung pinakabata po, 3. 3. Magpa-4. Okay. Nasusustentuhan mo naman ba na maayos itong mga bata na to? Oo naman po. Hindi naman po mawawala yung kasi basta yung sinasahod ko napupunta naman sa pamilya. Okay. Paano naman yung mga kabit mo? Nasusustentuhan mo? OT na lang ng OT. Okay, Junjun. Seryosohan muna. So, sige po. Junjun, bali 15 years. 4 ang anak mo, lahat ng sinasahod mo, binibigay mo sa kanila. Yeah. Pero may kabit ka na dyan sa ibang bansa. May kabit ka pa sa Pilipinas. Ilan ba ari mo? Ba't kaya gusto mong Hindi naman kumabit po, ng kumabit?
Hindi naman sa kagustuhan kong gawin yung... Sa totoo lang, kuya, ayoko naman talaga. Kaso, nalilibugan po kasi ako. Tawagin mo na lang akong DJ Jello. Okay. Okay. So, dahil sa L lang, kaya ka nang Opo. chichicks. Feeling ko ganun po. Okay. Anong klaseng mga chicks Magaling. naman tong mga mga nakukuha mo? Magaling po kasi Magaling saan? sa kama. Ikaw o sa kahambugan? Magaling ka sa kama, Junjun. Hindi ko po masabing oo eh. Pero yung girl, magaling po. Magaling. Sinong magaling? Yung taga Pilipinas muna o yung taga ibang bansa? Totally, DJ Jello. Yung sa Pinas kasi, lang yon. Parang, friends. Nakilala, pero hindi ko pa siya namimit. Pero, ang tawag nito? Alam mo yung ang tawag nito? Video call lang. Kasi, video call, yung gano'n. Alam ko yan. Din kasi siya eh. Yung, alam mo yung ibinibigay niya rin yung pagkababae niya sa mga gano'n. Alam niya may asawa sa Pinas. Okay. Ang gusto niya lang mangyari, magkita kami. Pag halimbawa, umuwi ako ng Pinas, parang gano'n. Tapos, alam mo yung bawat sa text namin basta lahat na lang yata medyo may pagkabastusan, parang gano'n. Kasi sabi niya sa akin, pag uwi ko daw, kakainin niya daw ako. Ganun. Bibigay niya daw yung So, tuntua ka naman. Kahit naman, hindi naman sa natutuwa. So, ganun yung mga conversation ninyo? Oo, ganun. Ito naman yung nasa ibang bansa. Yung kasama mo ngayon, Chen. Okay naman kami. Alam naman niya na may asawa ko. Anong sabi? Para lang naman kasi kami dito, DJ Jello. Parang friends. Tikiman lang. Parang gano'n. Di ba nga na yung pagtitikiman, no? Hindi naman sa siguro sa isang linggo, 2 beses gano'n. At saka kasi tawag nito. Malayo ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Ako kasi nung unang dating ko dito sa Hungary, medyo na-homesick ako. Yung una naman, gumawa naman ako ng part para hindi maging homesick. Naglalaro ako ng ML, gano'n. Minsan gumagala ako. Siyempre, nasa company tayo. Napapalibutan tayo ng mga babae. Minsan may time na hindi natin may iwasan na matukso. Nagbibigay ng motibo yung babae para talaga. Pero hindi rason na nandiyan ka sa kalagayan mo na yan para matukso ka. Oo, nararamdaman natin yon, yung kalungkutan. Pero kung mahal mo talaga yung pamilya mo, mahal mo yung asawa mo, kahit nakahubad man yung babae sa harapan mo, hindi mo gagalawin yan kung talaga may paninindigan ka. Depende talaga sa tao 'Di ba? So kung sasabihin natin na i-excuse, kasi lagi natin nagiging excuse, paring Junjun, yung sinasabi natin na, ang layo ko kasi. Ulila ako sa sa pagmamahal ng asawa ko, wawa naman ako. Hindi natin pwedeng excuse yun. Ang pagiging cheater,
Yung pagiging manloloko, hindi po yan nalungkot ka lang kaya ka naging cheater. Hindi po ganun yun. Naging choice mo yan. 'Di ba? Okay, yun. Siguro din, naging choice ko rin talaga. Yun. Kinaklaro lang kasi, natin. Ang tawag nun kasalanan ko naman talaga. Yes. Yun. Mabuti lang din, Junjun. Inaamin ko naman. Alam naman natin. So, eto nga, nagkaroon kayo ng kasunduan neto ng chicks mo dyan sa ibang bansa na wala tayong label, tikiman lang tayo dahil may pamilya ako sa Pilipinas. Tama ba ako, ganun? Opo. Hindi nalalaman netong asawa mo? Hindi nakakaramdam o nakakahinala? Minsan po, parang naghihinala na siya. Mhm. Hindi ka ba kontento Kaya sa asawa mo? naman po, ang tawag nun, kahit ganun po yung nangyayari, parang may pagkakataon din na inisasantabi ko muna yung mga nangyayari ko dito sa ibang bansa. Parang ganun. Ganun po yung DJ Yelo. Pero ito muna, Jun. Maayos naman ba relasyon ninyo ng asawa mo? Opo. Opo, DJ. Kamusta naman siya bilang misis at nanay sa mga 4 mong anak? Sige nga, kwentuhan mo naman ako, Jun. Mabait po yung asawa ko. Minsan nga po ako na lang po yung yung alam niyo po yung nung nasa Pinas ako, doon ako nagtatrabaho. Actually, sir, eto kwento ko na rin. Yung asawa ko kasi, hindi ko talaga siya totally parang niligawan. Anong ginawa mo? Kasi, nung medyo around 19 years old ako, may jowa talaga ako. May girlfriend ako. Mhm. Tapos, yung asawa ko, kaibigan ng ng girlfriend ko. Okay. Kasi, one time kasi, umuwi ng probinsya yung girlfriend ko. Ngayon, yung asawa ko, po kasi siya, may work ngayon. Nung umuwi siya ng madaling araw, nasaraduhan kasi siya ng pinto. Dun sa parang sa bahay nila. Ngayon po, ang nangyari po nun, syempre po, ayoko pong may mapahamak yung babae. Sabi ko, sumama ka sa akin, doon ka na lang muna magpahinga sa bahay. Nagpakahiro ka. Parang gano'n. Oh, tapos doon na nag-umpisa. Medyo lasing din kasi ako nun, yung time kasi na mga panahon na yun, medyo medyo bulakbol, parang gano'n. Magtatrabaho, tapos pupunta sa barkada, mag-inom-inom, parang gano'n po. Ngayon po, pinakilala ko siya dun sa nanay ko. Sabi ko, nagtaka kasi yung nanay ko nung inuwi ko yung babae sa bahay. Sabi niya, sino yan? Sabi ko, kaibigan ko lang dito makikitulog. Kasi nasarado na nga. Tapos yung time na yon, DJ Yelo, may nangyari sa amin. Nakuha kong virgin yung asawa ko. Hindi makalipas siguro yung mga 1 linggo. Kasi DJ Yelo, hindi ko naman talaga siya, hindi ko naman po talaga siya, kilala ko siyang kaibigan ng pero hindi ko masyadong ka-close, yung parang laging kinakausap. Ngayon, eto ang nangyari. Ang buwan, siguro yung buwan, tapos bigla siyang nag-chat sa akin, yung asawa ko. Sabi niya, buntis daw siya. Nung nalaman ko yun, nung nalaman ko na buntis po siya, hiniwalayan ko yung girlfriend ko. Kasi sinabi ko na rin sa magulang ko na nakabuntis ako. Tapos pinahinto ko siya ng pagtatrabaho,
magwa 1 month, pinahinto ko na siya ng trabaho kasi gusto ko, alagaan ko siya. Noong tapos ito pa nangyari. Nalaman lamang ko, yung etong asawa ko, hindi pala siya buntis. Parang ano lang po, ano lang, Pikot. parang Hindi naman pikot. parang ganun po kasi yung nangyari. Ang pogi mo naman, Junjun. Yun po yung nangyari. Alam mo, Junjun, papasok na Valentine's Day. Alam mo, daig mo pa yung mga nangangarap na magkaroon ng gayuma. Tapos nung ano po, nung time na yun na ano, hindi ko natanggap kasi sa sarili ko na yun nga, niloko niya po ako. Parang nangyari po nun pinikot niya ako. Pag-uwi ako, pag-uwi ako ng trabaho, laging mainit ang ulo ko. Pero hindi naman po ako nananakit ng babae. Wala sa ano po yun. Hindi ko po gawain yun. Siguro, nagtiis siya ng 1 buwan, parang gano'n. Lagi kong inaaway, lagi kong inaaway yun. Tapos, one time, na huli kami ng nanay ko na nag-aaway. Umiiyak kasi yung girl, yung asawa ko. Sabi ng nanay ko, "Huwag mong awayin yung asawa mo." Pero yung asawa ko na yun, napakabait nun. Kahit na, ang tawag ng DJ Jello, kahit na pag-uuwi ako, mainit ang ulo ko, may pagkain na nakahanda, may kaping nakahain. Kasi siguro yung time na yun, mainit yung ulo ko kasi gawa nung nangyari nga sa amin. Ngayon, okay, sige. Pumasok yung ganung nandun na rin kasi siya sa bahay at sabi din ng mga tropa ko, bigyan mo ng chance. Binigyan ko naman po ng chance yung asawa ko. Binigyan ko siya ng chance. Bago yon, kinausap ko. Parang po kami, nag-usap kami sa isang kwarto. Sabi ko, ipakilala mo naman yung sarili mo sa akin. Kasi wala pa akong alam about sa'yo. Sabi kong ganun. Yun yung time na, DJ Jello, dun ko na, kasi nung nagkwento yung asawa ko, about sa buhay niya. Actually, napaiyak ako Nagkwento about siya dun sa buhay niya, about dun sa probinsya niya. Kasi kaya ko siya tinanong about sa buhay niya. Kasi one time, kumuha kasi kami ng birth certificate niya. Tapos doon nakita ko sa birth certificate niya, wala siyang middle. Parang single mom siya. Wala siyang nanay. Ang layo na ng sinagot mo dun sa tanong ko sa'yo. Umabot na tayo sa ninuno niya, Junjun. Junjun. Parang wala pong naka-indicate na tatay. Junjun. Ngayon, tinanong ko siya. Opo. Ang layo na ng sagot mo dun sa tanong ko sa'yo. Umabot na tayo dun sa ninunuan niya. Junjun, tinatanong ko lang kung mabuti bang asawa to yung asawa mo. Mabuti naman po. Inaalagaan yung 4 mong anak. Jun, ito ang tanong ko sa'yo. Big question. Seryosohan na sa sagot at seryosohan na tanong ko. Jun, ba't mo nagagawan lokohin itong asawa mo na sa ganun, alam mo pala yung background niya, naaawa ka sa background niya, mahal mo pala yung asawa mo, minahal mo naman pala, maasikaso, mabait sa anak mo. Ba't mo ginagawang lokohin? Hindi ko rin po kasi alam Hindi mo na ba mahal? Pero hindi naman po sa hindi mahal. Pero DJ Jello, ginagawa ko naman yung part ko para na baguhin yung sarili ko. Actually nga, kinausap ko yung girl dito na kung maaari,
itigil na natin yung mga ganitong mga pangyayari sa buhay. Mhm. Jun, may anak Yan ka bang naman po. babae? Po? May anak kang babae, Jun? Wala po. Puro lalaki. Hmm. Maswerte ka. Maswerte ka, Jun. Alam mo, Jun, hindi naman natin maiiwasan. Lalaki tayo. Lalo na't nandyan yung tukso. Talagang mapapalaban yung sarili mo. Pero hindi yan yung excuse eh. Ulitin ko na naman hindi yan excuse sa pangungulila mo sa asawa mo para maghanap ka ng iba o tumikim ka ng ibang babae. Jun, meron kang 4 na anak sa Pilipinas. May mabuting asawa na naghihintay sa'yo sa Pilipinas. Tingin mo, ang sarap ba sa pakiramdam na naloloko mo siya o nakakalusot ka sa panloloko sa kanya? Nang sila doon sa Pilipinas, nagtitiis, nangungulila din sa'yo. Habang ikaw, tumitikim ka ng ibang babae. Tingin mo, okay ba yun? DJ Jello, syempre hindi po okay yun. Alam ko naman po yun. Baliktarin natin Kaya nga sitwasyon, po, Jun. Baliktarin natin sitwasyon. Paano ko yung misis mo gawin sa'yo yung ginagawa mo na hindi mo alam? Ano mararamdaman mo, Jun? Sige po. Ulitin ko, Jun, baliktarin natin yung sitwasyon. Paano kung yung mismong misis mo ganyan yung gawin sa'yo? Ano mararamdaman mo, Jun? Siyempre, DJ Jello, masakit. Ganun din yung nararamdaman ng misis mo. Diba? Opo. Paano kaya kung Nagigets padala ko ka po pala ng padala, bigay ka ng bigay dun, wala na pupunta sa mga batet, at yung misis mo, niloloko ka? Diba? Ganyan yung ginagawa ng katulad sa'yo. Di ba masasaktan ka? Oo. Ganun din yung misis mo, Jun. Ganun din yun, Jun. Alam mo, alam ko na mahirap maging isang OFW, Jun. Sobra. Nandyan yung pagtitiis, pangungulila, nag-iisip ng kung ano-ano dahil nga malayo ka sa pamilya mo. Pero wag nating gawing way of exit para maging masaya tayo, para mabuo yung sarili natin sa pangungulila sa pamilya natin sa Pilipinas ay yung pagtikim ng ibang tao. Oo, Jun, alam ko na pogi ka na dito sa kwento na to. 'Di ba? Ang lakas ng dating mo dahil nakatikim ka na ng iba't ibang babae. Meron ka pang reserve sa Pilipinas ngayon na kapag uwi mo, kikitain mo. Pero hanggang saan? Kaya mo bang tiisin? Eto, Jun, nasa sayo naman to. Hindi mo naman ako kailangan sundin eh. Hindi mo naman ako kailangan, total, nagkukwento ka lang din naman sa akin. Ako, nagkukwento lang din ako sa'yo. Hindi mo naman kailangan na sundin yung mga sinasabi ko dito. Pero pinaparealize ko lang din, Jun, na handa ka ba na ganito yung maging buhay mo? Na nagtatago ka sa mismong asawa mo at mga anak mo na gumagawa ka ng ganyan? Handa ka ba na kapag nahuli ka ng pamilya mo, masira yung pamilya mo at malayo ka sa mga anak mo at magkawatak-watak yung mga anak mo? Handa ka ba doon, Jun? Siyempre po, DJ Jello, ayokong mangyari sa akin yung mga ganong bagay. Diba? Wala naman talagang may gusto na mangyari yung ganong bagay. Pero kasi kapag nandito tayo sa punto ng nangyayari sa iyo ngayon, Jun, na tumitikim ka ng iba't ibang babae, wala sa isip natin yun eh. Diba? Kailan mo naisip nung bumabanat ka ng babae, naisip mo ba na, yung anak ko nandun sa Pilipinas, pa kapag nahuli. Wala eh. Wala namang ganun, diba? Walang ganun. Kapag nasa kasagsagan tayo ng kaligayahan at gawaing makamundo, wala talaga. Wala talaga tayo dun sa tamang pag-iisip natin. Pero lagi mong tatandaan na every decision, meron yan consequence.
na kailangan mong harapin. So kapag hindi mo pa hinintuyan, Jun, yung ginagawa mo niya, yung pinag-uusapan natin dito na pwedeng malayo, pwede kayo magkagulo, o pwedeng mawala yung mga anak mo sa piling mo, possible na pwede mangyari yun. At mahirap maging broken family, Jun. Opo. Kasi ranas ko rin po kasi yung broken family. Diba? Tsaka Jun, eto lang Eto lang. Sa ngayon, hindi pa nagde-demand yung chicks mo dyan sa ibang bansa. Paano kung topakin yan, Jun? Diba? Paano biglang mag-demand yan na hindi? Gusto ko pala ako na rin yung maging chicks mo. Hindi ka na umuwi dyan sa Pilipinas. O kaya, kung uuwi ka man dyan, guguluhin kita. Paano kaya biglang tinopak lang yung bebot mo na yan? Diba? Opo. Nag-gets ko po yung sinasabi. Eh di sira yung pamilya mo. Pero DJ Jello, gumagawa naman ako ng paraan. Kasi ngayon nga po nagpapalipat ako ng company kasi gusto ko rin ilayo yung sarili ko dun sa girl. Nag-usap na kami about sa ganito. Sabi ko, tigilan natin to. Sabi ko ganun. Tahimik lang siya. Kasi ayoko rin kasing dumating yung, alam mo yung umaano na kami, umaabuso. Gumagawa naman po ako ng paraan para kami. I hope, Jun, sa lalong madaling panahon, gumawa ka na talaga ng paraan. Kasi madaling sabihin na gumagawa tayo ng paraan pero mahirap panindigan. Kapag tinawag na naman tayo ng laman, nakakalimutan na naman natin yung values natin. Real talk yan, Jun. Kasi, alam mo, Jun, kapag nandiyan ka talaga sa kasagsagan ng ganyang sistema o era ng buhay mo, ang hirap niyan. Para ring pinagbabawal na gamot. Hahanap-hanapin mo yan. 'Di ba? Huwag nakaramdam ka ng init na miss mo yung misis mo, imbis na kay misis mo, hahanap ka ng iba. Jun, wag na natin lakohin yung sarili natin. Nire-real talk kita ngayon. Binder than that, Jun. Binder than that, Jun. And ayaw kitang masira sa pamilya mo, ayoko masira yung pamilya mo. Kaya kung kaya mo ngayon pa lang, literal na talagang layuan mo na, tapusin mo na yung mga ganyang bagay. Pare, lalaki tayo, kaya natin yan. Jun, kaya mo yan, putulin. Kasi walang babaeng lalapit sa atin kung tayo mismo ayaw natin. Walang mangyayari kung mismong tayong lalaki ayaw natin. Totoo yan. Pero, Jun, nasa sayo ang bola. After ng call na to, pwede namang matapon lang yung mga sinabi ko dito. Sayang lang. Pero, dalangin ko na maging worth it yung pag-call mo dito ng mismong problema mo na may mga chicks ka sa ngayon na nakakausap, nakaka-playtime, na dapat matapos na. Kaya nga po ako tumawag kasi gusto ko rin humingi ng payo. Mm-hmm. Kasi medyo magulo kasi talaga isip ko. Pero ginagawa ko naman ng paraan, DJ Jello, na talagang nakikipag hiwalay. Kasi sabi ko sa kanya, tama na yung ganito. Kaya nga po nag-suggest ako dun sa agency namin na magpalipat muna ako ng company kung pwede. Ngayon, malalaman ko pa siya this March kung malilipat ako. Pero sana malipat ako. May pagkakataon din na minsan na hindi ko na rin po siya chinachat, yung ganun. Sinasabayan sa trabaho, ganun. Kasi
Madami din po kasi akong mga tropa dito na na nagpapayo din sa akin. Alam mo, Jun, kung ano yung tingin mong tama, gawin mo na. Kasi, unang-una, ayoko rin mag-waste ng time ko para sa'yo na ipaintindi. Dahil bago ka palang tumawag dito, alam mo kung ano yung tamang desisyon. Opo. Tama? Tama. Alam mo yung tamang dapat gawin. At ayaw kitang pangunahan doon, Jun. Alam ko na kaya mo at alam mo kung ano yung tamang gawin. Pero ito, Jun, bibigyan kita ng pagkakataon. Nakausapin yung 4 na anak mo. Kung sakali man naririnig ka nila, Jun, anong gusto mong sabihin sa kanila, Jun? Siyempre po, DJ Jello, mahal na mahal ko yung mga anak ko. Ayoko nang laging inaapid din kasi sila. Ayoko rin ng medyo nung nasa Pinas kasi ako, medyo hirap din kasi kami kaya naisipan ko rin magpapagod para sa mga anak ko rin. Mahal na mahal ko yung mga anak ko, syempre. Hindi mawawala yun. Kaya nga po gumagawa ako ng paraan Parang gusto ko rin na, mo yung DJ Jello na, parang gusto ko rin na bumawi din sa mga anak ko, lalo na dun sa asawa ko. Minsan, DJ Jello, umiiyak na ako mag-isa sa kwarto. Kasi, tinatanong ko sa sarili ko alam, ganito na ba ako, kabobo, sabi kong gano'n. Ba't ko ginagawa yun? Sabi kong gano'n. Tapos, tatawag pa yung asawa ko. Sasabihin niya sa akin, mahal, kumain ka na ba dyan? Huwag kang magpapakapagod. Lagi mong aalagaan yung sarili mo. Yung mga gano'n. Kaya din na yung DJ Jello, na talagang pinupursige ko talaga na alisin yung side by side na mga nangyayari sa akin dito sa kampo. Kaya sabi ko dun sa asawa ko, mahal, sabi ko, 1 taon pa, sabi ko gano'n. Uwi na ako, hindi na ako mag-a-abroad. Ganun sa kanya. Actually, may plan kami, DJ Jello, na pag-uwi ko, magpapakasal kami. Yun yung talagang plano. Mm-hmm. Sabi ko sa kanya, babawi ako sa'yo pag-uwi ko. Pero sana dun sa mga DJ Jello, yung sa mga nakikinig, sana wag na muna nila akong husgahan. Kasi hindi naman nila alam ang buong pagkatao ko at yung nangyayari sa buhay. Mm-hmm. Ang sa akin lang, kaya ako tumawag dito kasi gusto kong mapanatag yung sarili ko at bigyan din ng advice. Mm-hmm. Pero Jun, nakuha mo ba yung gusto mong marinig ngayong gabi na to? Oo, nakuha ko naman po. Jun, may gusto ka bang mensahe sa asawa mo? Dun sa mahal ko, mahal, pasensya ka na sa akin ngayon pa lang magsasorry na ako sa'yo. Gagawin ko yung part bilang asawa. Kakalimutan ko yung mga bagay na nangyayari sa akin dito. Pangalawa, sana lagi mong aalagaan yung sarili mo, yung mga bata. Tapos, huwag kang masyadong mag-iisip, gano'n. Mahal na mahal kita. Hayaan mo, pag-uwi ko, magpapakasal tayo. Yun lang naman po yung message ko dun sa asawa. Jun, may gusto lang ako sabihin sa'yo.
Gusto mo pang marinig? Opo, sige lang po. Alam mo, Jun, mahirap kapag huli na ang lahat bago mo ma-realize yung tamang gawain. Kaya sana, hanggat hindi pa nahuhulog sa kumunoy yung buong pagkatao mo, iahon mo na agad. Hanggat hindi pa malalim ang mga sugat, hanggat kaya pang gamutin, ayusin yung mga gusot, tuwidin, yung mga balikong desisyon, itama na agad, ayusin na agad, gamutin na agad. Dahil kung hindi mo aayusin, baka dumating yung panahon na pagsisihan natin na wala na pala tayong pwedeng balikan. Wala na pala tayong maaayos o magagamot. Dahil huli na ang lahat. Yun lang, Jun. Opo, naiintindihan ko po. May gusto ka pa bang sabihin? Siguro sa mga anak ko na lang. Miss ko na po kasi sila. Tsaka yung sa asawa ko. Ano lang po, lagi silang mag-iingat. Konting tiis na lang naman, uuwi na rin ako. Ito na yung last na abroad ko. Hindi na po talaga ako mag-abroad. Kasi gusto ko rin kasing pag-uwi ko, gusto ko rin kasing bumawi sa mga bata. Huwag po kayong mag-aalala, DJ Jello. Tatanggalin ko na yung mga nangyayari sa akin na negative dito. Ayoko rin kasing dumating yung time na karmahin ako eh. May gusto ka pang sabihin, Jun? Wala na po. Maraming salamat, Jun, sa pagbibigay mo ng oras sa amin ngayon. At higit sa lahat, Jun, maigpit na yakap para sa'yo, pare. Naiintindihan kita, pare, sa kalagayan mo dahil hindi madali talaga lakaran yung matuwid na daan. Pero lagi mong tatandaan na hindi pa huli ang lahat para lumakad tayo doon sa tuwid na daan na yun. Hindi ko sinasabing hindi dapat tayo matuto doon sa mga pagkakamali natin. Pero ang gusto kong puntuhin dito, Jun, sa pagkakamali mo na yon, naway kalimutan mo na siya. Kung tingin mo na dahan-dahan mo siya kayang kalimutan, dun yung gawin mo. Kung hindi mo kaya ng biglaan, dun ka sa dahan-dahan. Kasi may kanya-kanya tayong pagtanggap o pag-aayos ng sarili. So kung sa tingin mo pinakamadali at pinakamas pasok sa'yo na pagbabago, gawin mo yun, Jun. Okay? God bless Jun. Mag-iingat ka palagi. Maraming salamat sa pagtawag, Jun. Salamat po. Muli, isang maigpit na yakap dahil hindi madali ang pagbabago, Jun. Opo.
God bless, Jun. Lagi ka manalangin. Thank you po. Ilapit mo yung sarili mo sa Panginoon. Salamat po, DJ Jen. Thank you rin, Jun. Salamat sa tiwala. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng isang top secret caller natin ngayong gabi na to. Mga kabisyo, hindi po rason ang pangungulila sa mga mahal natin sa buhay upang makagawa tayo ng kalokohan. Lagi po natin tatandaan na piliin po natin yung tama. Piliin po natin na maging tapat pa rin sa ating mga mahal sa buhay, maging malayo o malapit man sila. Mga kabisyo, advance happy Valentine's Day sa ating lahat. Muli, ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama ko po si Boy Pindot at si Boy Dutdot. And in behalf of DJ Rakitera, ito po ang programa namin na Top Secret. Hanggang sa muli mga kabisyo, samahan niyo po ako mamaya ulit sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Once again, pinabati ko po kayo ng advance Happy Valentine's Day. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio, ang #1 station, Metro at Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!